Run to Dada, run! Shoot! Happy Wednesday mga lalabs ko dyan. Pasok tayo 7 o'clock today. Kumusta na kayo dyan? Sana napanood nyo yung vlog namin today. Magba-vlog na ako, promise. Kahit ano no, kahit walang laman. Magba-vlog tayo. Magkakape lang muna ako. Uminom na pala ako ng mga maligamgam na water. Minsan nakakalimutan ko. Hinati ko siya kasi hindi ko na maubos yung malaking mug. Tapos sayang kasi diba, medyo pricey siya. Kaya hinati-hati ko na yung kape. Ganun. Init. So, kung gusto nyo mag-order, sarap. Available pa din yung ating coffee, itong collagen, ating gluta. Parating na pala yung ating gluta. Nasa custom pa lang siya. Grabe yung tiyan ko. Sobrang laki. Kasi madami akong kinain na rice. Cheat. Ito, negosyo tayo. Hindi ko lang minsan na-vlog yung mga order. So, ito, order to. Tsaka itong mga vitamin E. Ayan. Dalaling ko sa trabaho. Close mo. Hi, B! It's the motherfucking Eagle Double. Sure. I changed my outfit. She's a druggie. She's taking drugs. Okay, Dada. Bye-bye. Okay, Dada. Bye-bye. Bye-bye. Kiss na. Bye. Love you. Love you too. Alis na ako. Without saying goodbye. Kay Sofia kasi tulog pa. Kay holding hands ang dalaga, oh. Yeah. Kay holding hands ni Mama. Yeah. Say hi. Hi. No. You don't want? Say hi. Say hi. Look at Mama. Look at Mama and hi. Uy. A few moments later. Run to Dada, run! So, super ganda ng weather pero ako nagkalo kasi takot ba ano yung mukha. Hindi, sumaw kasi, sumaw ba. Tapos lahat ng mga tao dito nagbabad. Ako lang hindi. Wetig mine. Ang maldita gado. Ayaw umuwi. Princess siya. A few moments later.
All at the sides here, we're going to have all this lovely heavy gauge forged work. Now I get some twist. 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지